temperature. Bago po tayo magsalang ng basura. Ito sa first takasigan. Ito pa. Okay mo yung partner para makita nila sa inyo. Open na? Natin, ano lang siya, 10 minutes to 15 minutes, pwede natin tayo mag-load. Ang load capacity po dito is 3 tons per day. Ang bawat pwede nating isa lang is pwedeng 100 o 50. Yun ang po ang lagi nating ilo-load after 15 minutes. Ano natin, itong 4 na scrubber, dito po lilinisan yung puso. First scrubber, water scrubber, papasok dito yung apoy. Galing doon, yung pusok na pupuntasan doon niya, papunta din doon sa second scrubber, doon po doon po lilinisan niya ulit. Pati yung doon sa pangatlo, hanggang konti na doon sa laptop.